Hi, I'm Ian Mamaradlo from CF Moto Laos Group. I am the sales executive here in our showroom. Today we are gonna explore the 675 NK. Ang 675 NK ay mayroong 7 inches TFT display. Meron na rin siyang T-box. Pwede siyang mag-navigation gamit itong display niya. Meron din tayong fuel capacity na 15 liters and ang seat height natin ay 810 mm. Ang 675 NK ay design siya for sports or naked bike. Ang 675 NK ay mayroong size ng gulong sa harapan na 120 by 70 and meron po siyang dual disc brake. Ang brand ng caliper natin ay J1 4-pot caliper. Bali naka-ABS na rin po siya and ang suspension natin ay inverted na. Meron din tayong extra features na brake cooling system and meron na rin tayong naka-radiator na rin po siya. Sa engine naman, meron tayong 675cc with inline 3. Meron siyang 88 horsepower. Built-in na rin yung steering damper niya and meron siyang quick shifter. Dito naman sa ating rear suspension, meron tayong fully adjustable preload and rebound. And sa gulong naman, meron tayong size na 180 by 55. And dito po sa ating tail light, bali, integrated na po siya. Kasama na yung mga signal lights, brake light, and tail light. Dito naman tayo sa headlight ng 675 NK. Bali, etong 675 NK, fully LED na siya, pati yung mga signal lights niya. Meron siyang mga traction control button. Pwede siyang i-adjust hanggang level 2. Meron din tayong button dito for passing light and high beam. Ito naman ang ating button for the hazard. Ito yung kill switch and engine switch on. Busina naman dito sa left side and signal light button. Dito naman sa ating panel display, pwede natin siyang gamitin for navigation. Built-in na rin siya, pwede natin i-connect sa cellphone. Ang 675 NK ay mabibili niyo siya sa halagang 409,900. Dito sa CF Moto Laos Group, San Fernando, Pampanga. Meron tayong mode of payment na cash, bank PO, bank transfer, and manager's check or personal check. Ang inclusion ng 675 NK, pag binili niyo siya, meron tayong free membership ng Emergency Roadside Assistance or Laos Group Cares worth 32,500. Valid siya for 1 year. Bali, meron tayong free towing services, minimum of 12 kilometers to 16 kilometers. You can contact me at my number 0918-854-2950. And you can also visit us here in CF Moto Laos Group, San Fernando, Pampanga. We also have our Facebook page, CF Moto Laos Group Motorbikes.